Fan din ba kayo ng Marvel mga kasangkay? Karamihan ng tao ay nakilala ang Marvel dahil sa sikat na Marvel Cinematic Universe o MCU. Pero para sa ating mga lumaki sa mga comics at animated series nito noon pang 90s, alam natin na mas malalim pa ang kasaysayan ng Marvel sa labas ng MCU. At yan ang pag-uusapan natin sa video na to mga kasangkay. Aalamin natin ang kwento sa likod ng Marvel Comics at kung paano nabuo mula rito ang isa sa pinakamatagumpay na movie franchise sa kasaysayan. Pero bago tayo magsimula ay iniimbitahan kitang mag-subscribe kung bago ka lang sa aking channel at mahilig ka sa mga ganitong content. Pakiclick na rin ang bell icon para lagi kang updated kapag nag-upload ako ng mga bago kong video. Nagsimula ang kwento ng Marvel noon pang 1939 nang itinatag ni Martin Goodman ang Timely Publications. Ito yung mga panahon na bago pa lang sumisikat ang medium ng comic books. Noong October 1939, inilabas ang unang comic book ng Timely na Marvel Comics No. 1. Sa issue na to, ipinakilala ang mga karakter tulad ni The Human Torch at Namor the Submariner. Nakabenta ang unang issue ng 80,000 copies na nagbigay pagkakataon sa Timely na maglabas pa ng ibang issue para sa mga sumunod na taon. Noong 1940 sumikat yung mga superhero comics na pinangunahan ng Superman ng karibal ng Timely na National Comics na ngayon ay kilala na DC Comics. Bilang sagot ay inilabas ng Timely ang Captain America Comics No. 1 noong December 20, 1940 na may cover date na March 1941. Bagamat na-publish isang taon bago sumali ang Amerika sa giyera, marami sa mga mambabasa ang natuwang makita si Hitler na binugbog ng isang superhero. Pero pagkatapos ng World War II ay nabawasan ang interes ng mga Amerikano sa mga superhero comics. Para makasabay ay nagrebrand ang Timely Comics bilang Atlas Publishing noong 1950s. Binitawan nila ang karamihan ng kanilang mga superhero comics at nag-focus sa ibang genre gaya ng horror, science fiction, western, romance, espionage at mga Bible stories. Bagamat humina ang mga superhero comics pagkatapos ng giyera ay nakabangon ang Atlas Publishing nang pasukin nito ang iba pang genre ng comic books. Naging mabenta ang mga comics na inilabas nila at nakakuha sila ng mga bagong mambabasa. Pero di rin to nagtagal dahil nagkaroon ng issue ang mga comics noong 1950s. Dahil sa pagsikat ng mga comic books lalo na sa mga kabataan ay nagkaroon ng malawakang pangamba dahil sa mga bayolente at nakakatakot na imahe na ipinapakita rito. May mga lungsod sa Amerika na nagbawal sa mga comics kung saan sinunog pa nila ang mga crime at horror comics. Nagresulta to ng mababang benta para sa mga comic book publisher kasama na ang Atlas. Kaya noong 1954 ay itinatag ang Comics Code Authority o CCA na gumawa ng Code of Ethics and Standards para sa industriya ng comic books. At dito na nga nagsimulang ilagay yung nakikita nating seal ng CCA sa iba't ibang comics sa Amerika. Bagamat wala namang opisyal na kontrol ang CCA sa mga publisher ay nakaapekto pa rin to dahil karamihan ng mga distributor ay hindi nagbebenta ng mga comics na walang tatak ng CCA. Pero hindi nakatulong ang sobrang striktong pamantayan ng CCA noon dahil naging boring na ang mga comics na hindi lang naman mga bata ang nagbabasa. Naging maluwag naman ang pamantayan ng CCA paglipas ng panahon at kahit paano ay nakatulong sa ibang publisher. Sa katunayan nga ay ginamit ng Marvel Comics ang CCA hanggang 2001. Pero noong 1950s ay hindi nakatulong ang CCA sa sales ng Atlas. Buti na lang at may isang tao sa Atlas na bumago hindi lang sa takbo ng kumpanya kundi sa buong industriya ng comics. Kung isa kang tunay na comic book fan ay siguradong kilala mo si Stan Lee. Para sa mga di pamilyar sa kanya, siya yung matandang lalaki na misteryosong lumilitaw sa mga pelikula ng Marvel.
At pwede nating sabihin na kung wala siya ay baka wala rin yung mga Avengers movie pati na yung Marvel Cinematic Universe. Sa edad pa lang na 16 ay nagtrabaho na si Stanley Martin Lieber sa Timely Comics bilang office assistant. Pinsan siya ng asawa ni Martin Goodman na founder ng Timely. Nang simula ay mga simpleng trabaho lang ang pinapagawa sa kanya gaya ng pagre-refill ng ink ng mga artist, pag-proofread at pagbubura ng mga guhit ng lapis sa mga artwork. Pero pagsusulat talaga ang gusto ni Stanley. Matapos ang 2 taon bilang office assistant ay pinayagan na siyang magsulat sa Captain America Comics No. 3. Dito niya unang ginamit yung alias na Stanley. Noong 1961, pinalitan ang pangalan ng Atlas sa Marvel Comics. Ito rin yung panahon na sumikat uli yung mga superheroes dahil sa matagumpay na pag-revive ng DC sa mga superhero comics nila gaya ng The Flash, Green Lantern, Batman, Superman at iba pang miyembro ng Justice League of America. Si Stan Lee na noon ay editor na ang naatasan na gumawa ng mga bagong superhero team para sa Marvel. Kasama ang artist na si Jack Kirby, ginawa ni Stan Lee ang Fantastic Four na inilabas noong November 1961. Ito ang nagsimula sa tinatawag ng Marvel na Marvel Age of Comics o yung tinatawag ng mga kolektor na Silver Age of Comic Books. Hindi gaya ng maladyos na karakter gaya ni Superman, gumawa si Stan Lee ng mga karakter na hindi perpekto at nakakaranas din ng mga problema gaya ng mga normal na tao. Dahil marami ang nakarelate ay pumatok agad ang Fantastic Four sa mga mambabasa. Kaya nagpatuloy pa ang Marvel sa paggawa ng iba pang karakter na may mga kapintasan. Sumunod na ginawa ni Stan Lee kasama si Steve Ditko ang The Amazing Spider-Man noong 1962 na naging isa sa pinakamatagumpay na comic book ng Marvel. Tungkol naman to sa isang teenage superhero na gaya ng iba ay nakaranas din ng mga problema na kinakaharap ng iba pang teenager. 1963 naman ginawa ni Stan Lee at Jack Kirby ang paborito kong superhero team na X-Men. Tungkol to sa isang grupo ng mga mutant na kinamumuhian ng lipunan pero palihim pa rin nililigtas ang mundo. Andyan din yung bulag na superhero na si Daredevil na ginawa ni Stan Lee at Bill Everett noong 1964. Dahil sa tagumpay ng mga superhero na ginawa ni Stan Lee ay nagpatuloy pa ang Marvel sa paglalabas ng mga karakter na madaling nakaka-relate ang mga mambabasa. Ginawa pa ng Marvel ang mga heroes at anti-heroes gaya ni na Hulk, Thor, Ant-Man, Iron Man, Black Panther, Doctor Strange at Silver Surfer. Personally, yung X-Men talaga yung nagpakilala sa akin sa Marvel mga kasangkay, lalo na yung X-Men The Animated Series na ipinalabas sa Channel 2 noong 90s. Mula noon ay naging fan na ako ng Marvel, yung tipong nag-iipon pa ako ng pera para lang makabili ng mga comics nila. Medyo mahal yung mga imported comics noon kaya nagtsatsaga lang ako sa mga second hand o kaya yung mga tinagalog na Marvel comics dati na pinablish ng MKPI. Alam nyo ba yon mga kasangkay? Tapos nauso din sa lugar namin yung mga text ng Marvel na kinolekta ko rin noon. Maliban sa X-Men ay naging fan din ako ng iba pang mutant superhero team gaya ng X-Force, Excalibur at X-Factor. Kayo ba mga kasangkay? Fan din ba kayo ni Stan Lee at ng Marvel Comics? Sino yung mga paborito nyong Marvel superheroes? Paki-share naman sa comment section sa baba. Noon pang 60s, 70s at 80s ay lumabas na sa TV ang mga karakter ng Marvel. Halimbawa na lang yung pelikulang Spider-Man na ipinalabas sa TV noong 1977 at Doctor Strange noong 1978. Pero 1981 na itinatag yung TV at film studio ng Marvel na Marvel Productions. Noong 1986 ay binili ng New World Pictures ang Marvel Comics at Marvel Productions at dito na ipinanganak yung Marvel Entertainment Group. Noong 1988, ipinalabas ng New World ang The Incredible Hulk Returns na pinagbidahan ni Lou Ferrigno. Makalipas ang isang taon noong 1989 ay napunta naman sa Andrews Group ni Ron Perlman ang Marvel Entertainment. Sa ilalim ni Perlman, pinasok ng Marvel ang iba pang media gaya ng Saturday morning cartoons.
Noong 1992 ay ipinalabas nila ang X-Men The Animated Series sa Fox Kids na sinundan pa ng Spider-Man The Animated Series noong 1994. Early 90s din pumutok yung kasikatan ng mga comics na mas lalo pang sumikat dahil sa tagumpay ng mga animated series ng Marvel. Dahil sa tagumpay ng kumpanya ay nagdesisyon si Perlman na gumastos ng tinatayang $700 million para bumili pa ng ibang kumpanya. Noong 1993 ay binili ng Marvel ang 40% ng Toy Biz dahil gusto nilang kumita sa kasikatan ng mga action figures. Binili rin nila ang mga trading card company na Fleer noong 1992 at Skybox noong 1995. Kaso di nagtagal ay bumagsak ang industriya ng comics at humina rin yung benta ng mga laruan, cards at mga memorabilia ng Marvel. At dahil na rin sa laki ng utang, kaya noong 1996 ay nag-file ng Chapter 11 bankruptcy ang kumpanya. Dahil dito ay napilitan ang Marvel na ibenta ang film at television rights ng mga sikat nitong karakter. Kaya napunta sa Fox yung X-Men, The Fantastic Four, Daredevil at Elektra. Napunta naman sa Sony o Columbia yung Spider-Man, Ghost Rider at Luke Cage. At sa New Line Cinema naman napunta ang film rights ng Blade. Pero bago pa man mag-file ng bankruptcy ay ginawa na ng Marvel ang Marvel Studios para makipag-partner sa iba't ibang film production company sa paggawa ng mga pelikula base sa mga Marvel characters. Ang unang pelikula na pinackage at nilicense ng Marvel Studios ay ang Blade na pinagbidahan ni Wesley Snipes noong 1998 at nirelease ng New Line Cinema. Nasundan to ng X-Men ng Fox noong 2000 na gaya ng Blade ay naging matagumpay din na nasundan ng mga sequel at prequel at nagkaroon pa ng mga spin-off. Noong 2002 naman inilabas ng Columbia ang una sa Spider-Man trilogy na pinagbidahan ni Tobey Maguire. Pero sa kabila ng tagumpay ng mga Marvel films noong early 2000s ay di nito napantayan ang nakuhang tagumpay ng mga pelikula ng kilala natin ngayon na Marvel Cinematic Universe. 2005 pa lang ay nagsimula na ang plano ng Marvel na mag-produce ng mga sarili nitong pelikula. Plano nilang gumawa ng magkakasunod na superhero movies na kung magiging matagumpay ay gagawin nilang parte ng isang mas malawak na cinematic comic book universe. Isa sa importanteng desisyon na ginawa ng Marvel ay nang ipromote nito si Kevin Feige bilang presidente ng Marvel Studios noong 2007. Si Feige ang kinukonsidera na arkitekto sa tagumpay ng Marvel Studios at ng Marvel Cinematic Universe o MCU. Pero nung simula ay naging problema na agad nila kung sino yung mga karakter na magsisimula ng MCU. Hindi na kasi nila hawak noon yung mga sikat nilang superhero gaya ng Spider-Man, X-Men at The Fantastic Four. Kaya pinili ng Marvel ang Iron Man at Hulk bilang mga unang karakter na gagawa nila ng pelikula. Dahil masikat at kilala na si Hulk ay inasahan nilang mas kikita to sa takilya kesa kay Iron Man. Kaso hindi ganon yung nangyari dahil mas pumatok ang Iron Man kesa sa The Incredible Hulk na halos magkasunod lang na pinalabas noong 2008. Ganun pa man ay parehong parte ng MCU ang dalawang pelikula na makikita natin sa post-credit scene ng mga to. Dahil sa tagumpay ng Iron Man ay ang karakter ni Robert Downey Jr. na si Tony Stark ang naging sentro ng tinawag na Phase 1 ng MCU. Makalipas ang isang taon noong 2009 ay binili ng Disney ang Marvel Entertainment para sa halagang $4 billion. Sa ilalim ng Disney ay nagpatuloy ang plano ng Marvel na ginawa ang mga pelikula na Thor at Captain America: The First Avenger noong 2011. At noong 2012 ay ipinalabas na ang The Avengers na kumumpleto sa Phase 1 ng MCU. Kumita ang The Avengers ng $1.5 billion at ito ang unang pelikula ng Marvel na nakakuha ng $1 billion sa ticket sales. Sa Phase 2 at Phase 3 naman ginawa ang mga pelikula na Guardians of the Galaxy, Ant-Man and the Wasp, Spider-Man, Black Panther at Captain Marvel. Kasama naman sa Phase 4 at 5 ang mga pelikula na Black Widow, Shang-Chi and the Legend of the Ten Rings, Eternals at Deadpool and Wolverine. Nag-expand din ang MCU sa TV at ginawa ang mga series na Agents of S.H.I.E.L.D., Agent Carter, Inhumans, Daredevil, Jessica Jones, Luke Cage, Iron Fist, The Defenders at The Punisher. Kayo ba mga kasangkay? Sinusubaybayan nyo rin ba yung Marvel Cinematic Universe?
Ano para sa inyo ang pinaka-the best na pelikula o TV series sa ilalim ng MCU? Pakishare naman sa comment section sa baba. Sa kasalukuyan ay mayroon ng mahigit 30 pelikula sa ilalim ng MCU at ito na ang highest grossing film franchise sa kasaysayan na kumita ng mahigit $30 billion sa box office. Ang tagumpay ng Marvel Studios ang naging inspirasyon para sa iba pang film at TV studio na gumawa rin ng mga sarili nilang shared universe. Ngayon ay medyo humupa na ang kasikatan ng MCU dahil matapos ang Endgame noong 2019 ay hindi na ganon kalaki ang kinikita ng karamihan ng mga pelikula na inilabas nila. May mga nagsasabi nga na unti-unti na raw namamatay ang Marvel. Pero hindi ako naniniwala dahil alam ko na maraming solid fans na kahit na anong mangyari ay nakahandang sumuporta sa Marvel, mapa-comics man o pelikula. Maraming salamat sa muling pagsama hanggang sa dulo ng video natin mga kasangkay. Ano ang masasabi nyo sa kwento ng Marvel Comics at ng MCU? Pakishare naman ng mga kwentong Marvel ninyo sa comment section sa baba. Pakiclick na rin yung like button kung nagustuhan nyo yung content na to. Hanggang sa susunod na video mga kasangkay. Thank you for watching.